Kahit na nasaktan ako sa mga alaala. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin. Ayan na lagi si Gigilakbor. May bisag unsaon pa na nimo. Dili talaga na siya mobalik nimo. Naniniwala ako. Pasag di ko, Bart. Gusto kong mag-inom kutob sa akong mahimo. Huwag lang pansinin ang nasa. Dili sulbad ang pag-inom. Lipuna ang imong kaugalingon. May daghang pang babae sa kalibutan na pwede kang higugmaon. Mahal, tandaan mo. Nagang babae? Magkungsa man ang daghang babae. Kung siya lang ang gipangita, ang pipitik ng akong duga. Pangako sa iyo. Swas, naghinawpog na po ka. Ayo! Oh, ayun. Part, nang sa Nestigor, Part? Inam-inam kay nasakitan ko na siya. Ha? Nasakitan? Hanay ako. Part. Anong sakitan ng Nestigor, Part? Babae man ko na hinungdan na. Bakit ba? Pasagdiin lang gugunin niyo. Kay maluman ko nga maukir ako. Pero inag-abot sa oras nga malimtan na nako siya. Puso ko ay magkaba. Dili lagi na sulbad ang pag-inom-inom nimo. Kaya masakit ka na. Hanay ako. Anong siya pa man? Di ko naman akalain na Ayan, lagi mo ba sinigilak-gilak? Kay maapir lang siya ko gilak, oy! kita.